everyone! Welcome back sa ating channel. So, for today's video, ito na yung ating last and final thoughts para sa nire-review nating glutathione. So, medyo na-miss ko kayo kasi medyo matagal akong hindi nakapag-film ng ganitong setup. So, if you want to know my thoughts para dun sa ating product, so please keep on watching. Hello everyone! So ito na nga yung ating update, last update para dito sa ating Nuwhite S-acetyl glutathione. So dediretsahin ko na kayo, hindi na ako magpapaligoy pa dahil sobrang effective talaga siya sa akin. And aside from that, hindi ako nagkaroon ng mga nararamdaman like hindi sumakat yung ulo ko, hindi ako nagkaroon ng mga breakout, pimples, and alam nyo ba, ito pa ang maganda rito. To think na nagpapaaraw ako and yung white na binigay niya sa akin as in talagang sobrang glowing, healthy glowing yung binibigay niya sa akin, guys. Kung mapapanood nyo or makikita nyo yung mga previous videos na ina-upload ko, lagi ako nasa labas and alam niyo, syempre hindi naman lahat ng nilalakaran natin is merong silong. So, may tendency na magpapayong ka and maglalakad ka, lalo na sa parking, pag magpapark kayo. Sobrang antirik ng araw dyan, guys. And dun ako believe sa kanya, guys, kasi kahit na gumagamit ka ng whitening products or like lotion or anything, some of the products kasi pagka nagpa-araw ka, nakikita yung pagkaitim after. Pero ito, although meron din konti lang naman, pero hindi ganun na talagang makikita mo yung pagkaitim mo. In konting-konti lang, hindi mo makikita na, ay my God, umitim ako, hindi ganun, hindi siya ganun. As in, very light lang yung, like, para ka lang naalikabukan. Parang ganun. Kasi ganun yun, guys, kapag gumagamit ka ng mga whitening or any lotion, whitening soap, ganyan, talagang may tendency din na talagang itim ka. Wala naman yung natural na puti, diba? As in talagang medyo nangingitim din sila pagka nagpa-araw ka. So, ganun din siya, guys. Pero, guys, as in talagang nakita ko talaga yung resulta niya. Ito pa ang maganda dito. As in, healthy and glowing yung skin na binigay niya sa akin. Natatakot nga ako nung una, guys, kasi baka magkaroon ako ng pimples, ka-breakout ako. Ang maganda pa rito, hindi sumasakit yung ulo ko, and hindi rin naninikip yung dibdib ko, or anything na, alam mo yun, parang iba yung pakaramdam mo. Para lang siyang vitamins na iniinom mo. By the way, kung hindi pa kayo nakakapanood ng aking first impression, tsaka yung aking after 2 weeks update ng Nuwhite, just check the description box para mapanood nyo, guys, kasi sobrang makakatulong ito sa inyo kung talagang aim nyo is magpaputi kayo. Gusto ko lang talaga magpaputi para maging pantay yung kulay ko, ganun. And not to the point na talagang super white na ganun. Basta lang maging fair yung balat ko and walang mga uneven skin tone. At maganda pa rito, meron na siyang collagen, vitamin E, and sodium ascorbate. So, all-in-one na siya, and 1 capsule lang siya a day. And meron kasi mga capsule, guys, na or meron mga glutathione na kailangan mo pang mag-take ng 3 times a day or twice a day, ganon. Pero with this Nuwhite, guys, isang capsule lang. Hindi mo na kailangan magdalawa or tatlo pa. Ang amount niya, guys, is 1,880. Para sa akin, medyo mataas siya. Pero kung titignan mo siya sa quality niya and sa performance niya, sobrang mapapabilib ka kasi makikita mo talaga yung resulta, guys. And para sa akin, sobrang naging effective and talagang puputi ka. Tapos, yun nga, yung result niya as in talagang
wow, asing maa-amaze ka. So, para sa akin, kung marerecommend ko ba tong product na to, I can say na yes, marerecommend ko tong product na to kasi sobrang ganda niya, sobrang nakakatulong pa sa health natin kasi meron na rin siyang vitamin E and vitamin C. So, kung titingnan natin yung price niya, para sa akin, talagang worth it na kasi all-in-one na nga siya. By the way guys, this video is not sponsored. So, gusto ko lang makatulong talaga sa mga gustong gumamit ng mga glutathione. Like itong glutathione ng Oxina Nutri-Cosmetic Company. So, if you want to try this one, para sa akin, marerecommend ko talaga ito sa inyo. Gusto ko lang talagang mag-share kung ano yung naging experience ko sa pag-inom ko nitong Nuwhite S-acetyl-glutathione na to for 30 days and so far so good. Ito na yung aking face and medyo naglagay lang ako ng foundation para hindi naman tayo oily, diba? Pero you can check my Instagram account. So, nandyan yung aking mga photos. And you can see, and you can tell kung ano talaga yung naging resulta nito sa akin. Or matagal na talaga kayo nanonood sa akin. Sobrang makikita niyo yung difference, especially dun sa IG ko. Yung mga hawak ko tong Nuwhite, so yun, i-check niyo yun kasi makikita niyo yung difference ko before and after. Another thing pala guys, kung meron kayong mga medication or meron kayong maintenance na ginagamit, nagpapa-breastfeed kayo, consult muna kayo sa inyong mga doctor kung pwede kayong mag-take ng ganito. Siyempre, baka maka-effecto dun sa baby and especially dun sa health nyo, lalo na pag meron kayong mga maintenance. So, yun, hindi natin alam and hindi naman ako pwedeng mag-advise kasi consumer lang naman din ako and para sa akin kasi okay siya. Fit naman din kasi ko kaya nag-take ako ng netong pinadala sa atin ng Oxina Nutri-Cosmetic. That's all for today guys. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating video for today. Sana nakatulong ako sa inyo lalo na kung kayo gustong-gustong gumamit ng glutathione. Ito yung aking marirecommend, itong Nuwhite S-acetyl-glutathione kasi advanced na siya. And at the same time, talaga makikinis kayo, puputi kayo, and glowing and healthy skin yung ibibigay na result niya sa'yo. So, thank you so much guys for watching. If you like this video, please give me a thumbs up. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please don't forget to subscribe na rin para every time na meron ako mga bagong videos, lagi kang updated. So, see you guys on my next one. Bye!